Hi everyone! Welcome sa channel ko. Ako nga pala si Janus ng Pinoy Techdad. And today, pag-uusapan na natin itong Realme 9 Pro Plus. And you can see pala, by the way, nandito kasama ko yung daughter ko. And this is part of the reason kung bakit medyo natatagalan tayo mag-produce ng videos natin dahil wala po tayong kasambahay or katulong na magbantay sa daughter ko. So, full-time dad muna po ako and then pasingit-singit na lang po ako pag kaya kong mag-review. So, pasensya na po kung natatagalan ako mag-produce ng mga review videos sa mga nag-aabang. I hope you can understand. And kung meron sa inyo gusto mag-apply, willing na willing po ako i-consider yung mga mababait dyan na pwedeng mag-apply as a yaya para kay Anika. Say hi, Anika. By the way guys, it's been almost 2 years na yata since the last time na sinama ko si Anika sa isang video. So kung mapapansin nyo, sobrang laki na niya. So she's 4 years old. Gusto ko lang i-share sa inyo kasi baka meron lang sa inyo na naalala si Anika sa mga videos ko from before. So anyway, pagpatuloy na natin, pag-usapan na natin itong Realme 9 Pro Plus. So simulan muna natin sa quick unboxing. Next, tingnan muna natin yung mga ports ito. So, meron tayong headphone jack, microphone, USB-C charging port, and one of its 2 speakers nasa baba. And then sa right side, nandyan yung power button natin. And then sa top side, may noise cancelling microphone tayo. And then sa left side naman, nandito yung SIM card tray natin plus yung volume rockers. And then sa likod naman, meron tayong Aurora Green na finish dito, very glossy. And also may isa pang colorway, yung Sunrise Blue na medyo mas makulay. But anyway, let's move on na from the physical aspects itong Realme 9 Pro Plus. I think mas interesado kayo kung ano pa yung ibang maibubugan nitong phone na to. So, unahin muna natin sa performance, no? Sa performance, meron tong MediaTek Dimensity 920. So, napakalakas ng chipset na yan. Ang katumbas niya sa Snapdragon is yung Snapdragon 778G and nakakuha ko ng around 500,000 Antutu benchmark points dito sa phone na to. Wala po kayong hahanapin pa dito sa phone na to. Pwedeng pang gaming, pwedeng pang daily driver lang talaga, pwedeng pang video ng 4K, and wala talaga kayong makikitang problema or issue sa performance. Na-try ko to for gaming and solid na solid yung performance niya. Apex Legends, Call of Duty Mobile, Mobile Legends, Genshin Impact, saktong-sakto for performance, media consumption man yan. Lahat po ng hinahanap nyo sa performance-wise, andito na po. So, yung 500,000 Antutu benchmark points na yan is something that can be achieved from a flagship level chipset. Siguro isipin natin nasa Snapdragon 865 yung performance level nitong MediaTek Dimensity 920. Next naman, pag-usapan natin yung battery. So 4,500 mAh of battery capacity plus 60 watts of super dark charging. So in about 40 minutes, pwede nyo nang ma-full charge itong phone to. Mabilis po talaga yung fast charging niya. And actually, kahit yung charger ng OnePlus, gumagana na mabuti dito sa Realme 9 Pro Plus. So, kung meron na kayong mga OnePlus phones or chargers, pwede nyo pong gamitin dito sa Realme 9 Pro Plus. But anyway, talagang mabilis po yung charging capability nito. So, kung naghanap kayo ng ganong klaseng feature sa phone nyo, this is something na you can heavily consider. And then pangalawa sa panghuli, meron po itong Super AMOLED display na 90Hz refresh rate. Sobrang panalo sa akin yung display nito. Makikita nyo naman dyan sa pinapakita ko sa inyo. Very vibrant, very sharp yung images, very detailed. And yung contrast niya, of course, again, dahil nga Super AMOLED, infinite yung contrast niya. Black is truly black. And then for media consumption naman, saktong-sakto lang yung 6.4 inches niya na display. And also, dahil meron na siyang widevine level 1, full HD resolution ang pwede nyo makuha sa Netflix. Pero dahil nga ang pinaka-main highlight ng phone na to is yung camera niya, yan ang pagtutuunan natin ng pansin sa video na to.
So dito yung medyo mas mahaba nating discussion. Now, ang pinakamaganda dito is meron siyang Sony IMX 766 na sensor. Now, ano ba yung big deal doon? Bakit ba sobrang hina-highlight to ng Realme? And bakit kailangan nyo ring tandaan to? Well, that's because flagship level yung Sony IMX 766 na sensor. Ginagamit nila ito sa Realme GT2 Pro. So, sobrang ganda ng mga photos na nakuha ko dito sa Realme GT2 Pro. Kung hindi nyo pa nakita yung mga samples, nandun po sa Facebook page ko, Pinoy Techdad. Pero ang sasabihin ko sa inyo guys, halos kayang-kaya nitong Realme 9 Pro Plus yung mga photos na nakuha natin dito sa flagship nila. So eto, makikita nyo yung pictures namin. Marami kaming pictures ni Anika. So siya talaga yung test subject ko. Siya yung model ko dito sa mga photos natin. And needless to say guys, yung mga shots na pwede natin makuha at daytime, sobrang ganda. Panalo-panalo, details, clarity, yung kulay, yung vibrance, all winner para sa akin. And then yung HDR adjustment and capability niya, top-notch. As in, flagship level talaga yung makukuha yung photos dito. And hindi ko kayo binobola guys. From real talk ko lang talaga to, personal experience. Sa mga na-shoot ko talaga na photos na sobrang dami ko talagang shoot na photos just to make sure na maganda yung camera na to. And 100% maganda ang camera nito. Nakita naman ni Anika. Nakita mo, di ba? Maganda yung photos na nakuha natin, anak. Yes or no? Yes, di ba? We took photos. I took a lot of photos of you. Then, ang isa pa sa pinaka-impressed ako is yung capability niya in taking photos at nighttime. So, panalong-panalo yung nighttime photos dito. So, makikita nyo na yung initial shots natin na normal mode, hindi naka-on yung night mode, pwede na. Maganda na yung itsura in the first place. Pero once i-turn on natin yung night mode, ay, grabe, mas gaganda pa lalo yung shots natin. Yung tipong masasabi mong buhay na buhay yung picture pag kinuha mo yung night mode. Now, for video taking naman, meron siyang OIS. So, kahit na naka 4K 30 frames per second ka, stable pa rin yung makukuha mong image. And then, lalo na pag nag-shift ka to 1080p, 60 frames per second, sobrang smooth pa din lalo. Then, pag tinurn on mo pa yung AI mode niya, mas lilinaw and mas magiging vibrant pa yung video mo lalo. So, panalong-panalo talaga sa akin yung camera nitong Realme 9 Pro Plus. Now, there are two comments lang na meron ako para dito sa camera ng Realme 9 Pro Plus. Yung ultra-wide niya, although decent naman tingnan, hindi ko pa rin gagamitin masyado kasi mas maganda pa rin and angat na angat yung main sensor niya. Pero mabuti na rin na meron tayong choice na mag-ultra-wide shot just in case na kailangan natin. And then para naman sa video niya at nighttime, unfortunately, wala siyang night mode videos. So hindi siya magiging kasing liwanag ng mga pictures na pwede natin makuha pag naka-night mode. But anyway, yun lang yung maiko-comment ko tungkol sa cameras ng Realme 9 Pro Plus. But overall, 100% kung ang hanap mo ay one of the best cameras sa better value phones, andito yon sa Realme 9 Pro Plus na nasa upper mid-range. And yes, kung tatanungin nyo ako, is it better than the camera on the Xiaomi 11T? Hell yes, mas maganda po yung camera nitong Realme 9 Pro Plus. Kasi silang dalawa yung halos magkapresyo, nasa 24,000 range. So, I'm sure ang mga pumipili nitong Realme 9 Pro Plus is tumitingin rin sa Xiaomi 11T. Actually, kahit itapat nyo ito sa Samsung A52s 5G, ito ang pipiliin ko kung camera ang habol nyo. Kung camera-centric ka talaga and ito lang talaga ang pinakahabol mo, 100%. Ito yung highly recommended ko para sa inyo. And also, yung performance, guys, medyo na-overlook natin yung performance ito, pero naka MediaTek Dimensity 920 na siya. Sobrang lakas po ng chipset na yan. So kung gusto niyo na pong bumili nitong Realme 9 Pro Plus, lahat po ng links ilalagay ko sa description box. So kung gusto mo pang manood ay baka pang videos, meron po akong review ng Vivo Y73, andyan po yung link. At ng Poco X4 Pro, andyan naman po yung link. So hanggang sa susunod, ako nga pala ulit si Janus at kasama ko si Anika. Kita-kita ulit tayo. Paalam!